What's up guys? Welcome back dito sa aking channel. So katatapos lang natin nung Last of Us 2. And sakto, dumating yung package ko galing sa Lazada. Itong Redmi Note 8. So, gagamitin ko siya pang livestream ng mga mobile games like Mobile Legends. So, samahan niyo ako i-unbox siya. And tignan natin kung maganda ba yung quality niya panlaro. Let's go! So, ayan siya guys. Ayan yung box niya. Diba? Normal na cellphone box. May plastic to kanina. Tinanggal ko lang siya kasi kailangan for checking sa delivery. Kailangan i-check ko yung loob, syempre. Alam niyo naman yung iba, nababalita, bato yung laman. So, i-unbox na natin siya. Tingnan natin yung loob. So, ito ay manual siguro to. Oh, manual. So, ayan. Manual siya. Manual. And may libre siyang jelly case. Ayos. So, ayan. Tingnan natin yung mismong unit. Labas natin. Napili kong color is color blue. Ayan. Kung makikita nyo, metallic blue siya. Ayan. O, diba? Ganda. Sobrang shiny. Plastic pa ng Redmi. Then, tingnan pa natin ibang kasama niya. Siyempre, charger, tsaka cable. Which is Type-C to, alam ko eh. O, Type-C na siya. Which is ayos kasi mas mabilis siya mag-charge tsaka mag-transfer ng data. Yung charger lang is kailangan ko pa siya ng adapter. Pang ibang bansa na sakit yung pansaksak niya. So, bibilang ko pa to ng adapter. So, ayun. Then, power up na natin yung phone. Then, installan ko siya ng games para ma-check natin kung gaano kataas yung settings na kaya niya. And, I'll be right back. A few moments later. So, ayan guys, na-install ko na yung Mobile Legends tsaka COD. Una natin i-try itong Mobile Legends. So, ayan guys, kung makikita nyo sa settings, naka-high lahat. Pati yung frame rate niya. So, subukan natin maglaro ngayon. Sa AI lang muna. Para hindi tayo mga answer agad. So, try lang natin ng simple. Downloading pa yung brawl eh. So, ayan. Try natin. So, ayan. Check natin kung smooth siya. Ayan. So, tignan nyo. Smooth naman siya, guys. Hindi siya naglalag. Kung makikita nyo, guys, sobrang smooth ng graphics. So, goods na good siya para sa Mobile Legends, guys. Check naman natin sa COD. So, ngayon, guys, testingin naman natin siya sa COD. Ayan. Kung makikita nyo, yung graphics niya is naka-high din lahat. Naka-on yung mga shadow, detail, pati yung frame rate niya mataas. So, try natin maglaro. Try lang natin isang quick match. So, ayan, kung makikita nyo, smooth naman siya. So, ayan guys, kung makikita nyo, smooth naman siya. Sulit na sulit yung price ng cellphone. Kung naghahanap kayo ng budget gaming phone. So ayun guys, sana nakatulong sa inyo itong video ko about sa budget gaming phone. And huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. And follow nyo na ako sa FB, sa JF Hobbies. And abangan nyo pa yung mga gameplays ko and live stream ng mga laro natin. So salamat sa susunod ulit na video and peace out!